Hi guys, andito na naman tayo sa isang lutuin. Ito ay napakasimple at napakasustansya at napakadaling lutuin o napakadaling ihanda ang talbos ng kamote. Sa English, kamote tops. Meron akong 2 bundle dito guys. Binili ko sa palengke kanina. And then, ang ingredients ko ay asin lang, paminta, luya, sibuyas, kalamansi at gata. Pero ngayon, sasamahan ko rin siya ng olive oil para medyo mag-moisten. Ganun lang. Okay? Pero pwede rin hindi lagyan ng ganito. Pwede rin hindi lagyan ng olive oil kung wala kayo. Okay lang na wala. Ayan guys. Masarap yan. Okay? I-process ko na yung mga ingredients and then mag-umpisa na tayo. Linisan muna natin ang ating kamote. Okay? Ayan. Maglalagay ako ng maraming tubig dyan para lagyan ko ng baking soda. Ayan. Yung tamang-tama na malunod natin yung dahon. Naku, namuuna ito. Malapit nang maubos. Ayan. Ito ibabad. Babad natin ng mga 2 minutes. Pero, gugupitin ko. Kunin ko lang yung dahon na malambot. Kamote tops. Yung tops lang yan ang kainin natin. Okay? Malambot naman lahat. Ayan. Okay, enough. Gunting ang gamit ko, guys. Ito, napakasustansya, napakasarap. At napakadaling ihanda. Ayan. Hayaan na muna natin mababad dyan ng 2 to 3 minutes para ma-disinfectant. Okay? Nakita nyo ba? Ayan. Babad natin guys. Ibaw natin. Oh, ayan. Kita nyo? Ay, hindi. Sobra. Ayan. Babad na muna. And then, banlawan ko lang. Maybe 3 times na banlaw. And then, tapos na. Banlawan na natin. Tanggalin na natin dito, guys. Hindi nyo ba alam ang kamote tops? Ito'y dahon ng kamote. Yung kinakain nating sweet potato kung sa English. Leaves of sweet potatoes. Yan. These are leaves of sweet potato. If you don't know yet, it is called kamote tops. Ayan. Banlawan pa natin. See? Nag-remain doon ng dumi kasi meron siyang baking soda natin na nilagay. Kaya madali lang yan tinanggal ang dumi. Diba? Kailangan malinis ang ating kainin. Pupunta sa ating yan ay kailangan malinis. So, without the baking soda anymore, banlawan na natin para okay na. Banlawan ko ng mga 2 to 3 times. Ayan. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Kami, paminsan-minsan na pag kami naka-display na magandang kamote tops, kumukuha ako. Pag nakita kong ganito ka-healthy. Tapos, ang pinipili ko guys, itong ganitong violet. Gusto ko to. Ayan. Full of iron. Ayan. Full of iron. Ito. Sinong mga anemic dyan? Ito'y gamot sa anemic. Pampapula ng dugo. Ayan. Maganda ito guys. It can be source of good health. Lalo na sa blood. Maganda ito.
Okay, this is the first banlaw. Tingnan nyo, meron pang dumi. Pero anyway, that color is not a dirt. That is the color of the leaves. Kasi meron siyang kulay, guys. Violet, violet. Ayan. This is the second. We will see that we are going to eat clean vegetable. Okay? This is very good to the health. Pakita naman ako. Kita nyo ako. Dito ako, oh. Wawa naman. Walang pumapansin. Joke. Pinapatawa ko lang kayo, ha. Nag-OA na naman ako. Di ba gano'n naman ang ginagawa natin? Nagtuturo ako sa mga ginagawa ko. Kahit alam kong alam nyo naman. Alibay lang para may panoorin kayo, may pagtatawanan, at para mapa-smile ko kayo, di ba? At baka minsan yung napapanood nyo sa akin ay mapagaya kayo ng luto kahit marunong na kayo dati, alam ko. Pero yung naalala nyo bang magluto, ganun, minsan ganun eh. Ako minsan pag nanonood sa mga kapwa ko vlogger dyan, pag nakikita ko yung mga niluluto nila, minsan, ay, oo nga, nakaluto nga ng ganun. Matagal na tayo hindi kumain nun. Ganun. Di ba, guys? Yes or no? Comment down below. Naman. Respond. Oo, nag-Valentine's. Walang bumati sa akin, ha? Oh, naniningil. Oh, my gulay. Nag-e-expect. Yan na ito, guys. Na magdaldal. Katuwaan lang natin naman. Kayo naman. Huwag kayo masyadong seryoso. Mas maganda yung nakangiti lang lagi. Huwag naman lagi na kahit wala kang kasama, wala kang kangitian. Di katulad ko, wala akong kasama ako umingiti. Kasi, syempre, nagbablog, nagpipilm. Diba? Huwag naman yung tatawa ka bigla eh. Wala kang kasama. Parang nakakaduda pag ganun. Diba? Okay, this is the third, so it's enough. Kasi nabugbog na siya. Okay. Kita nyo? Malinis na. Very clean. Now it's clean. We are now going to cook. Okay, let's make a salad out of this kamote tops na masarap, pampaganda, pampapula pati ng ano ito, ng mga pisngi para mapula-pula ang pisngi at magmukhang mestiza, di ba guys? Di ba guys? Yes or no? Yes! Ako rin ang sumagot. Transfer tayo dito guys, dito tayo magluluto. Okay? Okay guys, umpisa na natin. Sindihan. Naglagay ako ng 1 glass of water sa pan. Itong deep pan na ganito. How do you call it? Saucepan. Yung hindi flat na kawali. Yan guys. Initin ko lang dyan. Tapos, ilagay ko itong kamote. I mean, kamote tops. Ano yung sakit? Pa nakahanda eh. Okay, like that. Kahit hindi pa mainit yan, ilalagay ko na ito, kamote tops. Ito guys, wow. Ganyan. Tapos, ayan ko lang siya na ma-melt. Yan. Kasi, ma-melt sabi ko, kasi para siyang yung mag-shrink, not melt. Not really melt naman ang term ko. Para siya mag-shrink, ay takpan ko siya. Kaya ako nilagyan ng 1 glass of water para hindi siya ma-dry at hindi masunog yun nasa ilalim ng leaves. Okay? Ganyan. Kasi ito, mag-liquefy din ang kamote tops. Yan. Hintayin lang natin
na mag-shrink. And then, for the meantime, i-prepare ko na yung ginger at saka red onions. Ito na guys yung mga ingredients. Okay. Salt, black pepper, calamansi, red onions, and ginger. Very simple. Olive oil, and gata. Yun. Okay guys, ito na. At tingnan natin. Here's my tongs. Okay. Luto na yan. Let us see. See? Kasi ito, just 3 minutes and it is good. Done. It's done. Okay. Transfer na natin sa tray. Okay. Lagay natin sa... Nasaan na yung strainer ko? Strainer. Dito guys. Ito meron ako ditong nakahandang lagayan. Ayan. May strainer. Para sa ganon, ay hindi natin kunin pating liquid. Pero, kung kayo ay may anak or meron kayo dyan na member of the family or friend na may anemic, pwede nang ipainom yan. Gawing juice ng may mahina ang na yung lacking of iron. This is very good. Ayun. Ito. Painom ito. This is good for a person na wala kulang sa iron. Okay? So, ayan lang. Ko lang. Tinatanggal ko liquid niya. See that, oh? Dami, no? Gusto natin dry lang siya. Daming natanggal, oh. Piniga ko siya, guys. Ayun. Ngayon, transfer natin to sa tray again. Ayun. Wow. So nice. At dito ko titimplahan. Wow. Ito na guys, timplahan na natin yung ating salad. Okay. Lagyan ko muna siya ng kalamansi para yung asim niya ang una kong ilagay sa napampalasa. I have here that calamansi. Here. Yan. Asim nito guys. Oh, ang sarap nitong kalamansi. Wow, maasim. So juicy. So lemony. Orangey. Alam niyo kasi ang lasa ng kalamansi or lemonsito in Visayan. Sa Tagalog, kalamansi. Sa Ilocano, kalamansi. Sa Visayan is lemonsito. The taste of this small calamansi, the taste is just like a mixture of orange and lemon. Yeah. So refreshing taste and the smell also. Wow. Sarap. Nag-English ako kasi gusto ko. Ayan. Dinamihan kong kalamansi. Gusto ko maasim-asim ang salad ko. Ayan. 8 pieces of calamansi. Ayan. Then, ilagay ko na ang spices. Ganyan. Very simple itong salad ko ngayon. Wala siyang maraming cheche-boreche. Like that. And then, maraming red onions kasi masarap yan. To make it aromatic. Yan.
and spicy. To make it aromatic and spicy. And then, of course, the salt. Salt. Pwede nyo ring lagyan ng patis or any kind na pang salty taste. Lagyan nyo ng bagoong. Yun, bagoong minsan. Kung masumpungan, pero hindi masyado kasing mahilig dito sa bahay itong mga kasama ko sa bahay. Hindi masyadong mahilig sa ganyan, sa bagoong. Pagka Italian cooking, yan, ginagamit ko yung bagoong na gawa ko yung alishi. Pero pag mga ganito, lalo na salad, yan na lang, salt na lang, para walang gulo. Walang diskusyon. Ayan, olive oil na yung ipinatak ko, guys. Okay? And then, a little bit of pampalinamnam. Diba? Oh, wow. Di ka matatakam nitong gata. Wow. Ooh, oh, wow. Pang thumbnail. Yan. Oh, ang daming gata. So, sarap. Nako, malinamnam. At ito na yung finished product ko. Ayan. Ang sarap. No? At tikman ko siya. Hindi ko pa na-mix. Pero kahit na hindi mix, para makita nung kakain mamaya kung nasaan sibuyas, nasaan yung luya, ganun mo na lang. At ititatakpan ko para magkasama-sama na ang lasa niyan. Oh, this is for dinner tonight. Yum, yum. Look. So crunchy. Napakasarap, napakadaling lutuin. Kaya walang reason na magutom tayo dahil napakamura din ng kamote tops. Kaya ako nagagalit doon sa mga sinasabing gutom sila, walang pagkain. Hindi totoo yun. Magsipag lang tayo. Magtanim ka ng kamote. Ako nga may kamote dyan noon eh. Kaso mo nga lang nawala na dahil sa mga aso. Magtanim, gumawa ng paraan. Itong kamote, madali lang itanim ito, guys. Naku, napakadali. Napakadali. Para rin kangkong yan. Ang dali-dali. Yan, madadaling itanim. Yung malunggay, papaya. Yan, naku, ang daling itanim yan. Kaya, nakarami na naman ako ng sinabi at yung boses ko nawala na, guys. Sorry, guys, ha. Nalagyan kasi ng luya kanina. Sabi nga ng anak ko, sana kinunan mo sa video. Kanya kasi nung pagtikim ko, yung luya napunta sa lalamunan. Magiging singer ako ito lalo. Ay, nako, ang buhay nga naman. Hindi tayo magutom, guys, ha? Ayan, huwag nating pabayaan na magutom tayo dahil ang daming paraan. Itong kamote, itong kamote tops, ay napakamura eh. Isang bandal nito is 8 pesos. O, dalawa, 16. Plus yung kapiranggot na luya, isang onion, tapos yung nyug. Mura lang naman ang nyug. O kaya manghingi sa kapitbahay kung meron sila. Di ba? Ganon. Tapos asin. Napakasimple. Hindi ko na nga nilagyan ng bagoong para walang rason na ang bagoong mahal. Ganito, ganon. Kasi mahal ngayon ang bagoong eh. Kaya asin na lang. At mas masarap pa. Ayaw kasi ng mga anak ko, husband ang bagoong. Hindi sila mahilig. Kaya salt ang nilagay ko. Pero ito yung napakasarap. Ako'y magpaalam na. Naparami na naman ang sinabi. Okay? Thank you so much, guys. Sana naman naibigan nyo na naman ito at napangiti kayo nitong aking salad. Ang sarap. Teka, kain muna ako. Ang sarap naman. Ang grabe. Ang ham. Okay, bye-bye. Thank you, guys. Okay? Bye-bye. Love you, guys.